Sa kabus na isusurprise ko, si Helen ang pinakamasakit kasi sige siyang duda na maabot na ko. So sa totoo lang nasasakitan ako. Tapos one time kang nasa Canada ako, pirang aldaw na lang bago ako mag-uli. Biglang sinabi niya, eksakto, nagsabi siya, Sunday ka maabot. So nagduda na ako, shit, aram niya na. Ang nangyari sa ko, that day, pag uli ko, kinalintura talaga ako kasi sabi ko, bararaot ang proposal. She was telling me na palibhasa ngaya nagtugot na ko magpakasal kita, dahil mo na lamang ngaya ko alo ko in a romantic way, ba kasabi niya. Dahil ka na lamang ma-propose ako. Sabi ko sa'yo, dahil no kay Ponog para propose kasi nag-iyo ka na. Kaya, part 2 kang surprise, syempre. Nangyari kaya ito, nasa Canada pa ko, dahil ko man pwedeng haputon na lang siya through online, diba? Mas gusto ko manggirara itong in person. For me, mas sweet yan, mas intimate. So right now, yun na niyang pagkakataon ko. Ay, di man po ka mo. Ay. Sige, ayun pa rin mga nata. Ayun, ma-shoot mong kami dyan eh. Flowers for you. Pinampag na. Not lang. Well, there's something I've been meaning to ask you. Nakaset na ba gano'n? Pero tayo ko pwedeng mahapot kasi nasa harayo ako. So, I'm taking this time, this moment in front of our family to ask you something. Itong sinasabi mong romantic way. Hindi ako nag-ano So, Helen Rose Gaspi Carino, will you marry me? Of course, yes.
Yes? Yun.